Hi guys, kamusta? Welcome back to my channel ng Kres TV. Kung bago pa lamang kasi channel na to, nag-upload po ako ng mga music-related content such as acoustic tutorial kung saan pinag-aaralan natin yung mga chords ng mga favorite songs nyo at kung meron kayong mga request, pwede rin yan. At meron din po tayo paminsan-minsan na acoustic karaoke videos. So kung mahilig kayo sa music, mahilig kang kumanta, nagigitara ka or mahilig ka mag-gitara, nag-aaral kang mag-gitara, be sure to hit that subscribe button and ring that notification bell para updated kayo sa mga videos na i-upload natin, okay? At kung ikaw naman yung pabalik-balik sa channel na to pero hindi ka pa rin nagsasubscribe, aba ano pang iniintay mo? I-subscribe mo na yan! By the way, ang kanta natin ngayon is Moonlight over Paris, okay? Na version ni Paolo Santos. Okay? So ready ka na, kunin mo na yung gitara mo and let's do it! Tutorials at iba pa. Okay, so sa kantang ito, ang tuning natin is standard, okay? And then, mangangailangan tayo ng kapo. Kapo sa 3rd fret. So kung wala kang kapo, pwedeng gumamit ng ballpen or lapis. And then talian mo ng goma na dito sa ganito, sa ganon. Basta, alam mo na yon, okay? Pero mas maganda kung mag-invest ka na ng kapo dahil mas marami kang matutugtog kapag meron ka nito. Okay, yung intro ng kantang ito, meron siyang kasabay na melody. Bali, ang first chord niya is G, pero bass note lang ang hahawakan natin, bass note ng G. And then, ang kakalabitin natin, yung unang kalabit is 6th string, 2nd, and yung 3rd. Sabay-sabay yan. Bali ganito siya. Okay? And then, itong index finger nyo, lalagay nyo sa 3rd string, 2nd fret. And then, open na 2nd string, kakalabitin nyo. Okay? Bali ganito siya, di ba? Ganun ang tunog niya. And then, ang second chord is C. Ang kakalabitin natin is 5th string, 2nd, and 3rd. Diba? Okay? And then, i-release nyo itong index finger. Open 2nd string. And then, ang next chord is D, pero wala tayong hahawakan dito. Ang kakalabitin natin is 4th string and 3rd string. Open, sabay. Bale, ang magiging tunog niya ganito, mula sa C. Okay? Ganun siya. So, sisimulan natin sa G. Dalawang ulit nyo gagawin yan, di ba? Okay? Tapos, yung pagkatapos ng pangalawang ulit, yung chord niya is D. Pero, ang gagawin nyo, ganito na. Ilalagay nyo tong index finger nyo sa 3rd string, 2nd fret, and tong ring finger sa 3rd fret, 2nd string. Bali ganito siya, di ba? Pwede nyo siyang i-hammer, pwede rin hindi na. Kung i-hammer nyo siya, itong index finger yon, sasabayan nyo ng kasunod nitong 2nd string, kakalabitin nyo na nasa 3rd fret. Bali ganito yung intro niya, di ba? Bali tatlong ulit na gagawin, pero yung huling D, like that. Pwede rin naman na ganyan lang, di ba? Okay? So, yun yung intro niya. And then, sunod natin yung verse. Yung verse naman, ang first chord niya is D. Yung D natin ganito lang. Wala tong, imbis, alam niyo naman yung D, di ba? Alalang tong joke. Wala lang tong middle finger. And then yung pluck niya pababa lang simula sa bass note. And then ang next chord is E minor. Yung E minor natin ganito. Pwede ring wala na to, pwede niyo ilagay, pwedeng wala. So pababa lang din mula sa bass note. Okay? And then C. And then D. Okay? So bali dalawang ulit niyo yung gagawin, di ba?
I say I've been, ano naman siya, F major 7. I say I've been working late, C. And then, ulit-ulit, F major 7, working overtime, and then C. And then D ulit, haven't seen that sun's E minor, 69, C. And then, strum nyo tong A major 7, A minor 7, I mean. And then, pluck ng D7. Okay, nagets nyo? Bali, tugtugin natin ang buo, yung verse. You say you've been overseas, I say over where? You say just a holiday, my Alsatian. I say I've been working late, working overtime. Haven't seen that sun since 69. And then, chorus. Ang chorus ay G. Dust the moonlight. Okay? And then, E minor. Shine on Paris. And then C. After the sun goes down, G. G ulit. Bali babad siya. Nagtapos sa G and then start ulit sa G. If the London Bridge, E minor. Taas, E minor. E minor. Is falling. And then C. Would anybody hear a sound? D. A minor. If you follow the sunset, B minor 7. Ito lang ang bar chord dito, B minor 7. And then C. Will it ever end? Balik sa B minor 7. Ganun siya. And then, A minor. Oh, dust the moon. Mabilis na lipat. B minor 7. Moonlight. And then, balik sa C. Shine on Paris. Mabibilis yung lipat niya na. And then, C. Oh, D. Okay? And then, babalik tayo sa intro. Okay? So, buuin natin tong chorus, di ba? Does the moonlight shine on Paris after the sun goes down? The London Bridge is falling. Would anybody hear a sound? If you follow the sunset, will it ever end? Oh, does the moonlight shine on Paris? And then verse 2. Oh, how can you just walk away? Something that I said. Same lang din siya ng verse 1, okay? And then pagkatapos ng verse 2 na to, chorus. Oh, does the moonlight shine on Paris after the sun goes down? And then, pagkatapos niyan, intro ulit. Oh, ito na yung adlib. Sa adlib, ang kukunin natin na chords ay may pagkakahawig dun sa verse, di ba? D, and then E minor, and then C, and then D. Sundot-sundot lang yon, okay? Okay? And then D ulit, E minor, and then C, and then strum ng A minor 7, and then D7, and then chorus ulit. Does the moonlight shine on Paris? Okay? So bali ganito siya, di ba? May pagkakahawig siya dun sa may verse na nag-shortcut, okay? So, D.
bridge is falling. Will anybody hear a sound? If we follow that sunset, will it ever end? Oh, does moonlight shine on Paris? Will it ever end? And then, pagkatapos ng chorus na yon, intro ulit. And then, ito yung coda. Will it see ever D and C B minor 7 A minor 7 and then D and then yung last chord ay mix nitong D na to saka G. Okay? Bale, D over G. Ganun siya. So, yung coda, will it ever end? Okay? So, yun lang siya guys. Alam mo, kayang-kaya nyo to. Madali lang ito. And kung nagustuhan nyo tong video na to, kung nagets nyo tong tutorial na ito, don't forget to hit that thumbs up and hit that subscribe button and that notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating videos. Okay? Thanks for watching and see you in the next video.